Hello guys! Samahan niyo ako magluto ng pork adobo ala Taiwan style. Let's do this! Welcome to ALIYAH's cooking! So ayun guys, igigisa na natin ang ating pork. Ayan, to cook pork adobo. Ayan, so after natin siya igisa guys, ginger and spring onion, ayan, I put soy sauce and then rock sugar and of course, ayan, nilagyan ko na siya ng wine. Ayan, yan yung nagiging soup ng ating pork adobo guys. So after that guys, so kumulo na siya. Ayan, pag kumulo na siya, nilagay ko na siya sa kaserola. Ayan, so ito yung gagamitin natin para i-steam ko siya later. So I put the potato, the meatballs, and the soft tofu. Ayan. So that is our ingredients of our pork adobo Taiwan style. Ayan. So after that guys, nandiyan na siya. Ihahalo ko lang yan guys para magkaroon ng lasa ang ating sahog sa pork. So ayan, so ihahalo and then i-steam na natin guys. Ayan, nahalo ko na siya. Ilagay ko na siya ngayon sa steamer. Ayan. So i-steam natin ang pork adobo until na magiging soft ang ating pork. So after natin i-steam ang pork, ayan, so okay na siya guys. So let's put now the egg. I put 6 pieces of egg. That egg is I steam also the egg, and then that is the last part na kailangan natin sa pork adobo today. So i-mix ko lang din yung egg para mag-penetrate ang lasa ng adobo. So this is now my yummy simple pork adobo Taiwan style.